nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong. Toto Pito, 7 healthy habits na go! Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Ngunit sa Pilipinas, marami pa rin ang hindi nakakakain ng tama at hindi sapat ang ehersisyo. 2 sa 10 bata na wala pang 5 taong gulang ay kulang sa timbang, habang 1 sa 10 bata naman ang sobra sa timbang at obese. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity.
Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Para tayo'y manatiling malusog sa anumang edad, sundin ang mga tips na to. Gumalaw ng 30 to 60 minutes kada araw. Tangkilikin ang active transport tulad ng pagbibisikleta at paglalakad. O gumawa ng mga aktibong gawain tulad ng paglilinis ng bahay. Kumain ng healthy at iwasan ang mga pagkaing mataas sa asukal, asin at taba. Ugaliin ang pagbasa at pagsuri ng mga food labels. Iwasan ang mga inuming mataas sa asukal tulad ng soft drinks at uminom ng di bababa sa 8 baso ng tubig kada araw. Pag naghahanap ka ng panghimagas, kumain ng prutas sa halip ng mga minatamis tulad ng cake at ice cream. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Buti na lang, hindi pa ngayon. Di pa namin kaya, di pa kami handa. Hindi ka nag-iisa, kasama mo kami. Pagplano ng pamilya, ikaw ang mahalaga. Di ka dapat matakot, di ka dapat mangamba. Abutin ang gusto mo, kaya pumili na. Kaya pumili na. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na, pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna. Baby ipapakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. Maniguro at kumpletuhin minsan may konting maga pagkabakuna. Panandalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. O mga reaction ay temporary, gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna.
IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, fake and German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri, papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito, sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi arug kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tauan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dahil magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang, tender, loving care. Para sa pinatatag na edukasyon sa Pilipinas at patuloy na balik eskwela at paglabas, estudyante, magpa-booster na. Sa booster, edukasyon, Pinas Lakas! Lola at Lolo, kayo ang buhay ko. Aalagaan at mamahalin ko kayo ng higit sa kaya ko. Humina man ang inyong memorya, hindi kayo mawawala sa aking isipan. Sasamahan ko kayong magpabakuna at magpa-booster dahil gusto ko kayong maprotektahan tulad ng pagpoprotekta nyo sa akin. Maraming salamat sa inyong sakripisyo at pagmamahal sa akin. Bata, anong pangarap mo paglaki mo? Ang pangarap ko po paglaki ko ay seaman. Paglaki ko, gusto ko maging chef. Paglaki ko, gusto kong maging doktor. Paglaki ko po, gusto ko pong maging bombero. Paglaki ko, gusto ko pong maging flight attendant. Paglaki ko, gusto ko pong maging doktor. Tay, tulungan natin to pa rin, pangarap ng mga bata. Usap tayo tungkol sa family planning. Dahil ang pamilyang planado, future ay protektado. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Handa na ako sagutin ang tanong ng bayan tungkol sa booster shots. Dok, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot.
Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay si schedule para sa inyong second booster. Aling mga brand po ng bakuna yung maaari kong tanggapin bilang booster shot? Panatilihing malinis ang ating katawan. Health Program Officer 2 sa Lifestyle-Related Diseases Program na si Ms. Carla Ludivis. Magandang hapon po, Ma'am Carla. Yes, hello po Ma'am Maite. Good afternoon po sa ating lahat at sa lahat ng listeners natin for today. Ayan, so tayo po ay live sa ating Cisco WebEx and also po sa ating DOH Bicol CHD Facebook page and our YouTube channel. So, Ma'am Carla, you may start na po your presentation. Actually, Ma'am, I have not prepared a presentation, but I'm here to discuss obesity. Can I just Yes, ma'am, you may go present it? ahead. Yes. Okay. Yes po. So about obesity, it is a form of disease. It is a complex disease and a problem nowadays worldwide. It is an excessive fat deposit in our body. So kapag po tayo merong mga fats na hindi na burn, and of course, kung mas madami ang intake kaysa sa pag-burn natin ng ating calories, yun po ang nagli-lead na sa obesity. So, yun po ang ating pinaka-main explanation po kung bakit tayo nagkakaroon ng problem or disease na tinatawag nating obese or obesity. It's an imbalance between what you consume and what you burn within the daily activities na ginagawa natin sa araw-araw. So, yun po. And of course, meron tayong mga causes kung bakit tayo nagiging obese or why we have such problems in stored fats deposits in our body. It's because sa ating mga lifestyle changes, sa ating lifestyle choices, sa ating genes, and of course, sa ating environmental factors. Kung hindi siya conducive sa exercise and sa ating mga forms of food na kinakain. Like, if we are more into very salty and high dense calories and more fat, saturated fats, and of course, yung ating mga sugary and mga meats, high fat na mga foods, yung mga processed, especially yung mga fast foods, if we are more into that, most probably ay within over time, maglilid ito sa obesity. And meron din tayong mga other factors like if you are pregnant, if you have diseases like heart diseases, diabetes, kung meron ka na nun, it will lead to obesity or pwede namang baliktad. Kung obese ka, then you are more prone to developing this kind of diseases sa hearts and of course sa ating mga diabetes sa liver and of course many more. So ang ating pagiging obese ay talagang napakalaking factor sa pagkakaroon ng napakadaming iba't ibang klase ng sakit. So, meron din tayong mga puwedeng gawin
para ma-prevent ang ating condition ng obesity. So maraming ways. We can exercise, we can have more healthy diet options, especially to start in a younger and at a young age kasi prevalent na din sa ating mga younger ages ang obesity. Uh, so, it's better to start young. Prevention is better than cure, of course. Start young, start choosing healthy choices at an early age. And of course, ang ating exercise. Exercise will play a very important role every day po. At least 30 minutes every day, we can have our exercise. Pwede po siyang low impact lang, like walking or simple jogging. And of course, pwede naman tayong mag-enroll sa gym or mag-Zumba. Anything that we can help us to at least exercise for 30 minutes and burn calories, and it will help us avoid obesity. And marami tayong um, pwedeng uh, gawing hobby na mas enjoyable and fun na mako-consider din nating exercise. So, yun, choose an exercise or a regime that you enjoy and of course that easily na magagawa mo and pwede nating masabi na as exercise. Hindi po counted dito yung mga daily lang na ginagawa natin kasi most especially sa ating mga nanay or sa mga nagtatrabaho, they would say na nagluluto naman ako, naglalaba. So ang exercise po is considered aside doon sa mga activities na ginagawa yung daily living. So kahit pa kayo ay madaming ginagawa sa bahay, you should make time for at least 30 minutes a day sa exercise. Yun. And ano pa ba ang pwede nating magawa to avoid obesity? So meron tayong mga fast food nga nowadays, siya pinaka highest contributor sa ating mga unhealthy choices. So I would recommend na ang kainin natin is yung sundin natin yung pinggang Pinoy, or sana ay familiar ang ating viewers and listeners sa pinggang Pinoy. So it should have, of course, ang ating Go, Glow, and Grow foods and more fiber, more vegetables, and limit intake of sugary foods, fast foods, and processed foods, and sugar, soft drinks, and sugar. So, magbaon kung kinakailangan. The more you are on hand sa pag-prepare ng yung meals is the more na mas healthy siya kaysa sa mga fast food and yung mga na-order sa labas. And furthermore, ang obesity po ay isa siyang napakalaking problema na sa buong mundo. So, around 1.9 billion of our population worldwide is overweight. And of this, meron po tayong 650 million na obese out of 1.9 billion na overweight. And currently, that was 2016 po na survey. And currently ngayon, ages 20 years old and 59 years old, 20 to 59 years old, ang pinaka may malaking percentage ng obese sa mundo. So, almost 44.5% ng ating sa atin, coming from the 20 to 59 years old, ang obese po. So, yon ang mas pinaka-prevalent na edad. Pero, yun nga, what is alarming is, meron na din tayong mga below 5 years old na mga obese. So,
um, uh, nagdoble na siya from 2016 to the present. So yun po ang alarming, maybe because yun nga, masyado nang lumarami ang ating fast food, and kids, they love eating these kinds of foods, yung mga sugary foods and mga matatamis na pagkain. So that is another reason, and a very alarming, and we should uh, guide our kids and teach them how to choose good choices when it comes to consuming what kind of foods ang bibilhin or kakainin nila when they are not within our reach. Kasi ngayon, face-to-face classes na, 'di ba? So, I think sa bahay pa lang, we could start teaching them and providing them with healthy food options and diet. Yun. What more? I think meron po tayong mga um, ginagawang mga programs to prevent to help prevent this kind of problem sa ating society. So, us on lifestyle-related diseases program, we are currently doing is what we call the PEN implementation. So, this is a kind of um, activity which we uh, we help or we train our health nurses, our health workers on how to assess clients, yung mga pumupunta sa RHUs, on how to assess yung mga 20 years old and above, kung sila ba ay obese. So, meron tayong ginagamit tayo na we call it risk assessment form. So, ano ba yung risk mo? Saan ka ba, ilang percent na ba yung risk mo into having this kind of diseases? Which is included doon yung obesity. So, what we do, we teach them how to calculate BMI, the body mass index. So, it is one way to diagnose obesity. And of course, we get their waist circumference. So, that's another way to diagnose obesity too. So, hand in hand, we get the BMI and the waist circumference. So, yun po, we identify kung sila ay at risk na sa pagiging obese. So, kung kayo po ay may BMI ng actually sa WHO, sa World Health Organization, kapag ang isang tao ay may BMI na 25, equivalent to 25 and above, they are considered as obese na. So sa atin as Asians, 23, a BMI of 23 is already an obese sa mga Asians. So though BMI is not directly measuring the fats sa ating body, it is a way po. So pwede, what I mean is, pwedeng may exception. What is this exception sa BMI, pagdating sa BMI? Yung mga athletes natin. So, kung ikaw ay athletes and you have more muscular weight, so pwede kang magkaroon ng 25 and above na BMI, pero hindi ka naman obese. It's just that BMI doesn't directly measured fat. So, pwedeng yung muscles is mag-contribute. So, sa pag-assess mo, ako as a nurse, myself as a nurse, so you have to get completely the history. So, you can diagnose correctly if this person is obese, or assessment, it can be objective, and it can also be subjective. So, complete history taking is also plays an important role para ma-diagnose kung ang isang tao is obese. Ayun. What else?
we do have um, other factors pa or other programs na ini-implement dito sa Department of Health Bicol CHT. And one of this nga is um, yung as I've mentioned, yung PhilPen risk assessment. So before, sa mga RHU lang, sa mga rural health units lang natin siya ginagawa. Pero ang ating good news is ginagawa din natin na siya ngayon sa agencies, sa mga private agencies. Why? Because, 'di ba, hindi tayo lalo na tayong mga nasa working groups, hindi tayo basta-basta nakakapunta para magpa-check up or magpa-routine check up sa mga RHU. So, what we planned and we will continue on doing for the next years is to assess those na mga nasa agencies privately or mga national government agencies within their office during office hours para at least um, wala na ma-access nila or ma-risk assess natin sila dahil yun lamang yung wala na silang time eh. So, tayo na yung pupunta sa kanila to provide these services. So, yun. Since nga po, ang mga prone sa ating mga candidates for obese is usually those people, as I've mentioned, 20 years old to 59 years of age. These are the group age na mga working, di ba? So, very likely na yung mga ating mga office workers like us, um, we are prone to having these obesity problems kasi for 8 hours, we are doing our work na nakaupo, most of us, um, for that matter. So, ito yung ita-target natin, yung mga talagang malaki yung chances, mga candidate talaga for weight problems. Kasi sobrang busy ng work, hindi na tayo nakakapag lakad-lakad. And I am guilty of that too. But let me share lang our very good practice dito na ginagawa namin sa aming program, which is spearheaded by my um, supervisor, Ma'am Yolanda Almongera. She is applying the 30 minutes at least health break. What we do is on lunchtime, at least 30 minutes, we encourage everyone na maglakad-lakad kahit sa ano lang, sa dyan lang sa corridor or doon sa aming court. So, I think it's a good practice that everyone can adopt sa ibang agencies. And it's fun. I mean, we get to talk with each other sa iba't ibang offices and also um, para din siyang health health healthy way to uh, spend your lunchtime kasi 'di ba kung busog na busog ka, you really need to um, sweat it off at least by walking or anything kasi um, this is very common sa atin na minsan nakakalimutan na talaga natin tumayo sa mga upuan kapag marami tayong mga paperwork. So, that's the best practice na share ko na ginagawa, ina-apply talaga natin dito sa ating office. And of course, we have this Zumba dance every Friday for 30 minutes to 1 hour. And everyone is welcome to join. And of course, we encourage lahat talaga na participate sa ating Zumba every Friday. So yun, ay, pwede natin tong i-share and pwede tong maggawin din sa iba't ibang offices. And I think naman, willing din naman, Zumba is a very fun and effective way of exercise.
Yes. And I think um, within this uh, pandemic, during the pandemic and actually ongoing pa siya. So, um, with the last 3 years, I think, especially nung pag-umpisa nung 2020 hanggang ngayon, mas dumami yung mga taong obese. And that's very alarming din kasi um, yun nga, if you are obese, then uh, mas prone ka nga magkasakit. And kapag mas prone ka magkasakit, mas madali kang magkakaroon ng iba't ibang klaseng magkaroon ng mga virus or COVID, ganyan. Kasi hindi ka nga healthy person. So, obesity is considered also as malnutrition. So pag nakita natin ang isang tao, ang nasa isip natin, ang malnourished na tao is yung mga ano lang, underweight or physically thin, very thin. But what with most of us don't know is obese people are also considered as malnourished. Kasi being obese, yun nga, hindi sila nagkakaroon ng proper nutrient sa katawan. So mostly and evidently these people are consuming unhealthy foods, and that's the reason why they are lacking nutrients and considered as malnourished. So yun, around 650 million people are considered sa atin uh, na obese. So, yun, malnourished din. They also add sa count ng ating mga malnourished na tao. And I think sa atin, within the Bicol, napakalaking challenge to. And meron talaga tayong problema within this uh, kind of uh, problem na disease. Kasi kahit maglakad-lakad ka lang dyan sa mall, you'll see that punong-puno ang lahat ng fast foods. Punong-puno lahat ng ah, mga unhealthy na fast food chains. Wala kang makikita na puno doon sa mga mas healthier na options, like sa mga restaurants na lutong bahay yung ino-offer. At least doon meron tayong mga veggies, or mas konti yung chance ng mga uh, artificial flavorings. Pero pag nakita mo we have this Jollibee, McDo, for example, among all others, at mas marami pang iba, palagi silang um, all sold out ang upuan. Like, they say we are experiencing n- uh, um, like tumataas yung mga pressure, right? But pag pumunta ka sa malls, palagi pa rin silang may ah, panggastos para sa mga ganyang um, food. So siguro what we can do is we can uh, well, it's subjective naman, but we can help them. Health education is a very powerful thing to do. If we could educate everyone of how to do uh to choose healthy options, provide them with healthier options, and provide informations like kung ano yung magiging result ng uh, kanilang choices
food intake, I think mas magiging sila, aware sa mga kakainan nila and sa mga pipiliin nilang puntahan na restaurants. Yun. And with this, another best practice na may share ko na ini-implement natin dito sa at this point uh, sa ating office dito sa Department of Health in collaboration with our uh, HRDU uh, and of course the health promotion unit. We are currently having our Belly Good Challenge. Ano ba ito? It was actually um, implemented na before, way back 2015 by the previous program manager of lifestyle-related diseases. So what we do is we encourage all na na-identify namin na obese or with a BMI of 25 and above dito sa office na mag-join dito sa challenge na to, which is the Belly Good. So, we challenge them to lose weight to attain their um, healthy weight goal within a period of time. And uh, we are grateful na marami naman ang interested na sumali. We have at least 12 challengers na nagpa-participate. So every month, we weigh them and assess them. Kinikilo namin sila, kinikuha namin yung waist and circumference nila. We are monitoring their uh, um, yung progress ng kanilang weight loss. And I'm very happy to announce na actually effective. So this kind of programs and um, practice, pwede nating mai-share, mai-adapt ng ibang agencies so we could uh, help para ma-lessen yung ating mga uh, yung population natin lalo na sa mga offices ng mga obese people. So we will actually be um, nearly ending the challenge. I think by next month we would already announce the winner. So within dito lang muna to sa ating office, but then we have planned on expanding it. Yung gaya ng 2015, if our viewers can recall or remember, there was a time that this Belly Good Challenge was expanded sa iba't ibang agencies. So ayun, I think it's about time that uh, we do it again. Kasi dito pa nga lang sa ating office as effective na siya. And it's timely during this pandemic na marami talaga ang nag-gain ng added weight. And ako, isa ako doon. And syempre, um, yun, malaking tulong. And of course, enjoy siya. So, kapag may goal ka talaga, like, mas madali na mag-lose ng weight kapag expected na may target ka. Doon. So, doon natin simulan. And hopefully, hindi lang sa pag-end nung challenge, sana maintain nila ng ating challengers yung kanilang weight loss. Or at least, ma-maintain nila kapag nasa tamang weight na sila, sa goal weight nila, sa healthy weight na naayon sa kanilang taas at edad, sana ma-maintain nila yon. And yun yung next steps natin. Hindi lang tayo matatapos dun sa program. So, we will encourage them to sustain or at least maintain a healthy weight after that. And, syempre, um, if you are an obese person, it will take toll on your mental health as well.
So I think very important na we take care of our body and we take care of our mental health kasi um, uh, as an observation pero as very ano naman siya na ang mga taong mga obese or may added weight is less ang kanilang self-confidence, right? So, as you can see, ito yung mga taong uh, prone sa depression. They are so shy. They are minsan nag-isolate sila. And minsan ayaw na nilang lumabas ng bahay kasi they are ashamed of their sizes. So, meron akong mga kakilala na ganyan. So, yun, I think um, malaking problema talaga kapag hindi natin nasugpo itong kind of disease na ito. And also, kapag, di ba, kapag tayo ay obese, may mga certain activities na nalilimit tayong gawin. So, meron tayong mga limitations. So, instead na you would like to do this kind of activity, hindi mo na lang siya gagawin kasi you're not fit to do that kind of thing. So, yun, malaking problema talaga pag tayo ay may ah, obesity or lahat affected. And yun nga, hindi lang siya physically or hindi lang sa body ang naapektuhan, mas lalo na yung sa ating emotional and mental health na naapektuhan din siya as well. So, um, uh, so yun po ang ating try to prevent. Yung sana hindi mag-lead sa ating mga unhealthy lifestyle choices, yung ating mag-lead ito sa mga cardiovascular diseases, diabetes, stroke, or anything pa. It start talaga sa pagiging obese because we have these um, uh, mga conditions na malala. I mean, fatal diseases na nagsimula lang sa simpleng added weight or pounds. So, yun. Um, malaking bagay kapag natutunan natin mag-health educate on obesity and healthy food intake, healthy choices, and healthy practices ang ating mga kabataan and as well as society lahat. Madaming pwedeng ma-prevent. Yung lahat ng lifestyle-related diseases, pwede siyang ma-prevent, hindi lang obesity. So, it's um, ano na siya, interlapping na siya sa iba't ibang kind of diseases. So, I think that would be all. Dun po nagtatapos yung discussion ko about obesity. Okay, so maraming salamat po, Ma'am Carla Ludivis, ang HPO2 ng Lifestyle-Related Diseases Program. So, napaka-comprehensive po ng ating discussion. So, talagang we should avoid unhealthy options and choose healthy behaviors para po talaga ma-prevent natin ang obesity. Of course, lalong-lalo na ma-prevent na rin po natin ang mga mental health outcomes na negative na maaring maging prone po sa ating nitong obesity po na sakit. So, may na-accumulate po tayo ng mga questions from our media partners as well as sa iba po sa ating public tungkol po sa obesity prevention. So, for our open forum, nasagot na rin po natin sa ating discussion given by Ma'am Carla itong ibang questions natin. And of course, meron pa po tayong ibang questions. So to start off with our first question, maaari daw po bang maging genetic ang obesity? Ma'am Carla.
All right. Thank you for that question, Ma'am Maxine. Yes, definitely. Genetic factors is number one factor din siya for obesity because sa ating mga genes, kung meron talaga tayong what namana, yung lalo na yung mga certain conditions like prone tayo sa um, cardiovascular diseases. So, or meron tayong mga certain conditions like as I've mentioned, is diabetes. So, meron tayong tinatawag na type 1 diabetes. So, kapag may type 1 diabetes ka, may mga imbalances sa loob ng katawan mo. May mga hormones ka, may mga deficiencies. So, for example, um, if you are a type 1 with a diabetes na type 1, yung category, um, possibly na inherit mo 'to sa iyong parents or kung meron si lolo mo, si relatives mo. So, puwede kang magkaroon talaga, malaking chance mo magkaroon. So, kung meron ka nito, meron kang insulin resistance. So, kung hindi ka So, kung hindi ka pa-practice ng healthy diet, ng mag-intake ng mga healthy foods, so, um, maga-store yung body mo ng fats. So, which can lead to obesity. Kaya kasi meron ka ngang resistance sa insulin. Yun. Ayan, thank you And for that. yeah, yeah. Yes po. And Yes po, also, may add pa po kayo, ma'am. Opo. And as well as kung genetically nga yung body mo, for example, um, yun, yung sa ano natin, sa digestion, digestive organs natin. So kung may mga namana ka na sakit, um, um, na related sa digestive organs mo na or puwedeng affected yung digestion mo, um, that would also lead to obesity. For example is, what do you call this, yung sa ating hypothyroidism. Ah, so nagkakaroon tayo ng, mga metabolic changes. So, which leads na yung sa absorption nga and storation of fats na nagko-complicate din. So, yun. So, ano sila, related. So, yan. So, yun po. Pwede talaga siyang mamana. Maging genetic po ang ating, pwede siyang, ang pagiging obese. Yan. So, thank you very much po, ma'am, sa clarification na yun. So, next question naman po, ma'am, and possibly ito na po yung last. So, anong age group and gender ang mas malaki yung chance ng pagiging obese? So, I believe na-mention ko din siya before, kanina. Age group po, may lumabas po tayong results which is yung mga 20 to 59 years of age, sila yung pinaka madami yung percentage ng obese within worldwide. And sila yung pinaka-prone, I think. Kasi ito yung mga, as I've mentioned, mga working groups. Ito yung mga palagi nasa offices, nagwo-work. So, wala silang masyadong time na allotted for exercise and healthy options. For example, most of us, lalo nang nauso yung mga Food Panda, Grab, mas accessible na yung um, mga unhealthy diets, yung mga sa fast foods. So, I think nag-contribute yon sa ating paglobo ng ah, obesity, lalong-lalo na ngayon nung pandemic kasi diyan nauso yung mga good to go na mga foods and mobile apps as well. And also may I add yung I think that technology plays
big factor din kung bakit dumadami yung obesity natin. Kasi instead of um, playing, for example, lalo na sa kids, and instead of playing physical activities like maghabulan, magtalon-talon, they are now more into gadgets and mobile games. Yun, like hindi mo na makikita ang mga bata na nagraralo with their family or friends masyado. More on nakatutog na sila at an early age sa gadget. So I think we can help educate the parents na set limits or screen time sa ating mga kabataan, or at least teach them na ah, yung mga options na mas masaya, like um from experience, at least yung ako masasabi ko from my childhood, mas masaya pa rin yung active playing, active socializing, and yun. And of course, meron pa, isa pa, which is ongoing din na sana na ano namin, we have this, uh, 'di ba, mas minsan, ah, mas pinipili natin yung mga shortcut. So, instead of walking, we are, we opted to ride, ride na lang sa car or mag-transportation na puwede naman na lakarin. So, yun, I think the technologies and advancement ng mga um, uh, um, yan, advancement of the technologies and ano yan, transportations plays a big factor din. So, sana um, ma-incorporate siya sa health education. Matulungan tayong lahat na to a healthier option na maglakad na lang kung malapit lang naman, or at least ride a bike, kasi pwede rin siya maging form of exercise. And kaysa mag-jeep or mag-car. So, walking is a very effective way of losing weight, and yun, very simple. As simple as walking, it can help um, uh, improve your health. So, yan. Ayan, so thank you po Ma'am Carla. So talagang physical activity pa rin ang number one. Ayan. So I think para po sa ating ibang questions, nasagot na rin po yan ni Ma'am Carla sa ating discussion earlier on. So para po sa mga questions natin na hindi na-entertain for today's media dialogue, you can send us po sa ating inbox or sa iba po nating YouTube or sa iba pong comment section natin ng DOH Bicol CHD para po ma-entertain po natin ito. So, I think that ends our question and answer. So, Ma'am Carla, let us head on na lang po sa ating take-home message. Parting words. Yeah, so Yes yun. po. Yeah, I think the best way to think, to say is prevention is always better than cure. As cliche as it may sound, yun ang pinaka maganda. Stay active and stay safe. Ayan, so thank you very much po again, once again, Ma'am Carla Ludivis, ang Health Program Officer po ng Lifestyle-Related Diseases Program of DOH Bicol CHD. So, I think that concludes our media dialogue for today. So, maraming salamat po again, Miss Carla Ludivis, and of course to our media partners and sa public po sa listen po sa ating media dialogue for today. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama